Dada, ay ngasidi nang mayang waraw eh. Ay ninang asuyam no shiva, asukan jaba. Malam sida nang ondigihin balay tihay na. Ay na, kanari ba se, nang napum na mamangan niya ba? Nasi ay nawari mo ko. Nagsugapunta ka nung maniwaragan eh. Madam no na. Nagayon ni Shimila ka na ka. Ibo na taiba Nangi punshina Kom kang di chingbiri Nang naigi Nangi konjel na Hapla shu chayna Fauri ta